Okay, magandang araw sa atin lahat mga kababayan San mampanig kayo ng dagdig na ro'n Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs Badong Ratalis po Pag-uusapan natin ngayon, eto po no Eto uh, pong naganap na rally kanina At yung sunod-sunod po At uh, uh, parang yung mga tao po ay nananabik no? Na magkaroon ng mga rally umatend Eto po nakikita kong trend. Lager, yung nakikita. Kapuna po na po na yung uh, mga views po namin. Napakalalaki, no? Pagka may mga raling ganyan. Ah, uh, talaga talagang uh, meron pong bagong trend na nakikita ko. Uh, dahil ano naman, i-analyze e naman natin, no? Mukhang ito po yung trend ngayon na yung mga tao sabik na virtually umatin. Akala nyo lang kami lang yung nakakatin ng mga rally. Pero actually, kayo yung nanun nanunood kayo eh. Di diba? Nanunood kayo, Parang naroon na rin kayo. So, bagong ano yan, bagong trend. Uh, Siyempre, hindi pa po nakikita yan ng mga, ng mga full political analyst ko. No? Ngayon, ma marirealize -re na nila yan dahil marami nakikinig kay Badong ng mga political analyst. <laughs> sasabihin na <laughs> sasabihin na naman nila bagong trend to na nagrarally yung mga tao virtually eh, totoo eh papaliwanag ko po yan sa inyo mamaya ah, uh, pag-uusapan din po natin no? sinampahan na po ng DOJ itong si uh, si Pastor uh, Kebuloy ng patong-patong uh, na kaso pero masyasyak po kayo dahil uh, uh nariyan Tsaka bakit bigla ko nawala? <laughs> Sasagutin din natin yung mamaya. Okay, at syempre yung uh, kaguluan sa Senado, uh, mukhang totohanan na po to, yung pagtatangka pong ikudita si uh, Senate President. Eh, totohanan kasi nag-ikot yung kanyang mga yung mga kasangga niya na nag nagpapirma ng uh, show of support dito kay uh, Senate President. Ah. <laughs> yan po ang pag-uusapan natin pero bago yan, kung bago ka pa dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, huli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na, okay? Pag-usapan natin, no? Kanina po, na pakiramdam ko na heat stroke ako. <laughs> Hinangina po ako kanina, hindi ko naku hindi nakuha sa sa pagkain. Tapos yung mata ko, alam niyo yung parang may sore eyes, yung muta ng muta. Kaya sabi ko, ano to? Iba-iba na to. Uwi. Uy, uwi <laughs> uwi <Uy. Uy> na una. <laughs> uwi na ako. Nakakita ko ng taxi, sakay na ako. Nagpaalam naman ako, nakita ko na lang doon si Daddy D. Okay, uh, eto, eto, kap, po na lang po, no? Etong lately, di ba nagkakantsawan nga tayo na, uh, alam nyo po, sa totoo lang, maliban dito kasi abnormal yung, uh, ano, yun, eto, malaki yung views natin dito kay Sandro Marcos, eh. Mukhang, mag mukhang magkiklik yung panawagan nating Isero e derecho yung uh, isero derecho natin itong mga Tambaluslos, Marcos, uh, Arneta, Araneta, Romualdez na mga kandidato sa 2025 para mapakita natin na ayaw, nat ayaw natin ng ginagawa nila. Uh, kaya malaka malaki yun eh. Kasi, o oh nga, no? Bakit nag o oh, lang natin si si habang nananalasa yung kanyang uh, uh, pamilya eh dumidiskarte to si ano si Sandro Marcos na nag-organize na pala ng ano ng Senate uh, Senate slate nila kaya dapat dapat hindi nakatulad dati no uh, yung ating pagboto kasi may nakakalusot eh limbawa bibigyan ko kay na limbawa yan po si Erwin Tulfo. Lahat po ng survey, is either siya yung number one o number two siya kay Tatay Digong, di ba? Napakataas po niya sa survey. At dahil doon, nakakondisyon na tayo na mananalo to. At dahil nakakondisyon tayo na mananalo to si Erwin Tulfo, ipapasok natin siya sa ating boto. Ang sinasabi ko, no, para hindi siya na sila makaporma. Kinaya natin yan eh. Nung nangampanya nang, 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 nang si Pangulong Duterte noong 2019, nangampanya siya, sinabi niya, isiro natin tong mga to, yung mga dilawan. Siniro natin eh. Dapat ganun po ang panawagan natin yan. Isiro natin yung mga kandidatong tambalus -lus. sa Kahit sa Senado, kasi mahirapan tayo sa Kongreso eh. Ano po yan? Ah imposible po na per congress ma matalo na hindi po ganun laban doon yung senate po para paghanda po sa 2028 ni BP Sara Duterte huwag na tayo magkunwari doon din naman patungo yun buti nga hindi tayo nananawagan ng kung ano buti nga buti nga ano eh uh, nananawagan tayo ng uh, nang manalo sa eleksyon at hindi kung ano-anong pinananawagan natin. You know? Okay. So, maganda yung response ninyo. Maraming uh, at kasi hindi natin marirealize pag hindi po natin pinag-usapan to. Eh. Check yan, yung mga winnable, yung natin yung trend. Nakakapanghinayang si Roque, nakakapanghinayang si Panelo pag hindi po natin naipanalo yan. Ipanalo natin, eh virtually, hindi rin na, ay unknown din naman po si, wala rin naman pong karanasan si bungo si Bato, tsaka si Tolentino nung uh, 2015. O 2019 pala, I mean. Pero ipinanalo natin, di ba? Dahil uh, sinabi ni Pangulong Marco, uh, sinabi ni Pangulong Duterte. So, po, pwede naman pong isero natin yung mga yan para wala nang kawalang-kawala. Tsaka, para matauhan yung mga yan kasi pinagmamalaki nila na sila daw nagpanalo kay Duterte noon. Mantalang alam natin lahat na nanonood dito na nagpanalo kay Marcos ay si Sara Duterte. Huwag na tayo magbulahan. Okay eto po yung rally na ganap kanina. Hindi ko alam yan eh. May nakita akong post tapos minessage ako. Marami nag-message sa akin. Hindi ko alam kung bakit gustong-gusto niyo kung dinadala sa rally. <laughs> nag-message si Ram, nag-message yung iba pa, no? So, sabi ko, punta na nga ako rito. Ang dami po. Ah, uh, eto sasabihin na naman, syempre mga ang comparison po nila lagi yung mga political rally pag meron. Hindi po ano yun. <laughs> hindi po yun na uh, political rally ni may, may, kandidato. imaginein po ninyo. Ito po yung kekebuloy, iba po yung sa Cebu. Eh. Yung sa Cebu yan po yung kusang pagpunta ng mga tao doon sa venue. Pero etong kekebuloy, yung uh, prayer rally na ito ni Kibuloy, organize po to. Organize po ng grupo ni Kibuloy. Grabe po siya, sabi ko, matindi pala no, pagka nag-organize itong mga to ng kilos protesta, kitang-kita yung impact. Ngayon, minamaliit na naman nila. Ewan ko, paano nila nahuhukos-pokus yun. Naroon ako eh. Kinilabut, kinilabutan ako eh. Alam niyo yun, yung hindi ko ginagawa na, na mapapasayaw ka dahil sa... Putya, ang saya eh. Grabe po, iba, iba ibang... Uh, ang religious group, no? Ibang uri po sila. Hindi po sila napapagod. Yung dinatnang ko dun, wala pong pahingahan yun. Yung sisilong muna, magpapahinga sa labas. Buhat po nung dumating ako ron sa rally na yun, malayo pala, nagsasayawan na yung mga yun. Hanggang umalis ako, buhay na buhay. Iba yung, iba yung dating nila. No? Sabi ko, pag may ginawa tong mga toke kibuloy, eh, mag-aalsa talaga. <laughs> iba yung, ano, iba yung, yung umaatin ka ng protesta ng nakikiprotesta protesta ka, yung unorganized ka. Nakita ko yan sa Cebu, eh, di ba? Sa Cebu kasi unorganized, kaya Uh, walang oras na pumunta doon yung tao eh. Eh, ang alam ko, alas tres yung rally. Dumating ako doon, wala, parang wala pa yatang alas dos ako naro. Wala pang alas dos, naro na ako eh. Ang dami ng tao nag... nag, nag Nagyuyugyugan. <laughs> ang dami ng tao nagyuyugyugan, nagsasa nagka, nagsisigawan. Hindi po sila napapagod. Hindi hindi po sila napapagod. Kaya sabi ko, maaga pa ba? 'Di ba? Gabi na. 11:00. Kala. <laughs> Tapos ito po, ito po ang nakikita kong trend. Yung mga viewers po natin, mas marami po yung nanonood sa akin pag doon eh. Pag nasa rally, ang malalaki ko pong mga views yung pag nasa rally. Sabi ko, teka muna. Kahit sabihin na natin na malaki na siya kumpara, wala pong ganyang kalalaki yung mga bayan muna, yung mga sila babares. Wala po silang ganyang mga rally. Ganyang kalalaki yung sa Davao, Cebu, tsaka ngayon dito sa Liwasan, Bonifacio. Hindi po nila kaya magparali ng ganyan. Yung mga makabayan black, yung mga uh, bayan na uh, bagong uh, bagong alyansa makabayan KMU at yung mga traditional na rallyista wala po silang kakayahan na ganyang kalalaki pero ngayon po parang sabik yung mga tao ng protesta alam niyo yun ay naligo po ako kasi yun nga yung yung pakiramdam ko na na heat stroke yata <laughs> Ganito rin yung pakiramdam ko nung hapon na kami magkasama ni Kuloy. Uminom lang ako ng beer. Sabi ko, dapat ganito yung ano. Ganito sa susunod na may prayer rally si Duterte. Arkelahin yung mga tropa ni iyong banda ni Kibuloy. Ang galing kahit po siya, mapapasayaw ka eh. Live band po yun, live. Hindi po tugtog na ano yun live band po talaga. Iba talaga pag live band din, no? Anyways, tapos kayo in return, uh, tra, dati sa amin lang kayo nakikinig, pero dahil sa may virtual rally, alam nyo po kasi yung speech sa mga rally, iba po yung mga speech, di iba po, kita nyo ako na lang, iba yung pagsasalita ko rito na ang harap, kaharap ko ay eh, ano, ang kaharap ko ay kamera. At iba po, pag nagsalita ka, naharap mo yung mga tao, buhay na buhay ka eh. In return, na nakukuha ko na po kung bakit mas maraming nanunood sa mga virtual rally kaysa yung sa amin pang araw-araw. Una, siguro, same-same na lang yung napapanood yung sa amin. Pero eto, buhay na buhay yung mga speaker eh binubuhay sila ng crowd. Iba po talaga eh. Iba po pag may ganun kang karami. Ako nga sabi ko, sana may tawaging mga vlogger, no? Yung mga sinasabi nyo kanina, Bosman, sana magsalita ka. Kalaan nyo kailan nakakaisip doon? No? <laughs> Iniisip ko rin, pag meron kayo sinabing, may magsasalita ba sa vlogger, mag-ano mag talaga ako eh, mag uh, Anong tawag doon? magbo-volunteer. Alam mo yung yung... yung gigil na gigil ka ng umakit sa ano. Sa totoo lang po, no? Iba po talaga yung buhay na buhay pag may crowd. Yung nagsasalita ka na uh, sumisigaw habang nagsasalita ka. Si Gasolito. <laughs> Nakigasolito na ako si si Topacio nga buhay na buhay. naniniipa pa eh. mukhang naliligo na rin ng better half. Sino better half? Ano yung ibig nyo sabihin better half? Kahit hindi po tayo miyembro, amin naman natin, hindi naman ako magkukunwari eh. Na miyembro ako ng samahan ni, ano, iba po yung ano nila. Iba po yung, iba po yung atmosphere nung rally sa Cebu. At atmosphere po dito sa rally dito ah uh, yung prayer rally ni Kibuloy. Grabe po yung energy. Oh, nagulat nga ako eh. pag -akit ni Jason, sa binati ako. Yung inano, di ba nakita nyo siguro sa camera yun na inano ko. Bakit naman, baka lumingon pa nga ako eh. Baka naman merong kakilala dito. Pero tumango din ako, inak ko rin. Nakakatawa, no? Baka napapanood niya rin mga vlog ko. <laughs> ah, kaya hindi ko po napanood si Panelo, si Croque, at si Badoy. Kasi, ah, wala, natulog po ako. Anyways, masarap po, no? Kayo, virtually, eh, di ba, nanonood lang kay sa amin o sa SMNI. Pero ramdam nyo yung ano yun, eh, no? Ramdam nyo yung ano. Ah, ang point lang dito, Never po na sa history ng Pilipinas na may ganito pong mga event na pinanunood ng mga tao. Usually, uh, di ba yung mga nagrarali sila babares, wala naman tayong iniintindi dyan. Eh. Kahit siguro ilive nila yung rally nila, wala rin manunood. Eh. Pero iba po yung rally ng mga Duterte supporters. No? Kita niyo yung pananabik natin sa protesta. Eh. Yung gustong-gustong na... Mah ma, mahirap lang po mag ano, na, mahirap pong sabihin eh. Pero gustong gusto na po natin talaga na ano. Yung mga driver ng taxi, yung mga taxi driver, yun, yun talaga sukatan ko eh. Kahit yung dalawang taxi na sakyan ko kanina. Sabi na isang taxi driver, di ba sir? Tatlong taon na lang si Marcos, di ba? Anong tatlong taon? <laughs> Pangalawang taon niya pa lang sa June. Pangalawang taon pa lang ba? Putya, nakakainip, no? Inip na, inip na po talaga. Nakakainip po talaga. Alam nyo, kayo, mga... Marami po nanonood dito na BBM supporters, eh. Never po kaming nainip. In fairness po kay Pangulong Duterte. Hindi po kami nainip sa panunungkulan ni Pangulong Duterte. Sa kasawi ang palad, mga kapatid, wala pa pong dalawang, magdadalawang taon pa lang po. Magdadalawang taon pa lang si Duterte, ay si Pangulong Marcos sa June. Napaka-napaka nakakainip na panunungkulan. Pag magbabasa ka nga ng mga Twitter, panay pangako, ipagmamalaki na. Wala pong talaga. Anyways, gusto ko yan, gusto ko yung nangyayari nagiging involved pati yung mga viewers namin, natin. Nagiging aware kayo, yung mga sinasabi, grabe po yung mga sinasabi sa rally. Hindi po nila nasasabi yan. Tignan nyo yung pagkakaiba. Hindi nila nasasabi yung sinasabi nila sa rally sa mga TV, TV show nila. <laughs> Nakita nyo yung pagkakaiba? Pero dahil nasasabi nila yung yung ano, <laughs> Ang dami po nagre-react sa pinapasiro ko yung team, team Marcos hanggang ngayon sa Twitter. Eh. Napakarami nagre-react. Okay, ano na yung sinasabi ko? Kasi sumusulpot eh. Parang yung wala nang ibang paraan para <laughs> ah, wala tayong magagawa eh. Hindi tayo pwedeng manawagan mga halal ng tao yan eh. Pero marami po naghalal sa kanila. No? Marami pong naghalal sa kanila, nagsisisi. Ang dami po nagsisisi. Kinukwento ng taxi driver eh. Sir, yung nakasakay ko. Binoto si BBM, pero si Sisi. <laughs> tawa ko ng tawa sa kwenta niya. Tatlong taon na, di ba? Tatlong taon. Magdadalawang taon pa lang. Inip. Inip na inip na po ang mga tao. Yan po kahit po napakaraming nakalive, lahat po ang daming nanonood, di ba? Ibig sabihin, may culture na tayo ng pagpuprotesta ngayon. Ngayon lang. Kasi kay, kay Duterte, naalala ko noon, merong mga nagraraling kabataan, tapos yung, yung sinisigawan ng ali, nag-viral yung ali na yun eh. Wala kayong magawa sa buhay. Muwi kayo, pinag-aaral kayo ng nanay nyo. mga tipong ganun. Nag-viral yun si mami, di ba? Eh naman, nakalimutan ko yung cards. Natulog lang ako. Maglilipat lang po ako saglit ulit, ha? Kaysa naman maputol tayo, mabitin. Wala pa tayo sa ibang balita. Okay, balik po tayo. Alam nyo, ah, uh, <laughs> bakit ano meron sa Senate? Na, <laughs> nakahabol ka ba, BMR? Meron ba sa Senate? <laughs> Tuwan-tuwa si BMR eh. Ah, uh, Happiness, thank you very much sa 279 na uh, Canadian dollars natutuwa po ako kasi nagkakaroon na tayo unti-unti ng uh, ng kultura ng pagpoprotesta no parang ang mga tao Yan po yung ginagawa niyong panonood sa mga sa mga vlogger na nagpapakita po ng mga prayer rally. Yan po ay uh, pagpapakita po ninyo ng suporta. Ah? Kaya nga mali yung kwentahin lang sila eh. Kasi sa totoo lang, nung mga political rally, na nagpo dumadayo yung nakaraang eleksyon, 'di ba? Paramihan na rally noon. 'Yun po yung trend noon eh. Aten ka physical na rally kasi nga may mga pa-concert, pa 'di ba? May mga pa-concert doon eh. Kaya umaaten na rally, libreng pa-concert. Kahit Bongbong Marcos Sara Duterte yung iboboto, aten ka kasi narin yung Ben and Ben, ah, si iba't ibang ano. Ito po, wala pong mga pa-concert eh. Kaya kayo, umaatin kayo ng rally virtually sa mga bahay nyo lang. So, ibig sabihin, yung mga uh, nasasagap ng mga umaatin ng rally na hindi nyo masasagap sa pangkaraniwang telebisyon dahil may restrictive yan eh. Di ba? Nire-restrict sila eh napapakinggan nyo rin virtual at saka yung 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 buhay na buhay na talumpati ng mga tao. Puta si Panelo, makikita nyo ba na ganun mag, mag, uh, magtalumpati yan? Pag nagtalumpa, pag nagsalita yan sa, sa YouTube, hindi po ganun ka... Uh, ay, may comment daw si Ryan. Basahin naman natin. Siyempre. <laughs> <laughs> Super chat. Sana ba yun? Ay, eto po. Payo ni Atty. Trixie, may mag-hashtag tayo ng Noto PI. Yan. O, yan po. Payo daw po ni Atty. Trixie. Ano ba yung not PI? Uh, ano? Hashtag not Yung, ang, ang kagandahan po nito, sa totoo lang po, hindi po tayo mga ralista. No, hindi tayo realista eh. Uh, marami sa inyo, siguro 99% sa inyo, hindi nakaranas ng rally sa tanang buhay nila. Kaya ito po yung sinasabi natin na culture na binubuhay nitong mga prayer rally na na ang laking bagay po talaga ng ano ng, ng mga vlogger at ng SMNI kasi kahit SMNI lang po yung nagko-cover nitong mga to kasama ng mga vlogger. Nakakarating po sa inyong lahat eh. Na meron na pong culture ngayon ng protest. Ibig sabihin po hindi po papayag 'yung mamamayan Pilipino na ginuguyo nyo pa. Anytime. Anytime po. Ito na 'yung sinasabi niyo 'yung kinakantsawa nila na bakit ang onte, bakit ako onte? eto na 'yun. Nagsimula na sa Davao, napunta na sa Cebu. Meron na sa Maynila. Saan pa susunod yan? Central Luzon? Northern Luzon? Gumagapang na yan. Hindi nyo na kayang pigilan yan. No amount na pagtatravel sa abroad. No amount na palakpakan ng mga Australiano ng mga puti ang makakapigil dito sa sa trend na to ng uh, ng uh, kultura ng pagpoprotesta. Okay. Opo, bawal po yan. Lahat po ng bastos, tanggalin nyo na kagad. <laughs> Punta na po tayo rito sa iba pang... Ito, uh, both sa akin, no, kung kayo ay supporter ni Apollo Kebuloy, pwede po kayong matuwa, pwede rin kayong... Ah, ano siya eh? Uh, good at bad news tong pag, pagsasampa ng kaso ng ano, ng... Uh, Bulacan na next prayer rally boss. Badong kausap ko kanina si Doc Badoy. Nakahabol ka pala, BMA. <laughs> Akala ko sa taga na Visayas base ka. Bakit ka napunta rito sa Maynila? Okay. Ito po, yung pagsasampa po ng kaso ng DOJ. Basahin muna natin yung ano, yung pag, paano pa sinampa. Okay. Remulla DOJ Secretary Chris, Jesus Crispin Remulla said the decision came after a review of dismissal rape. O yung, yung dinismiss po ng prosecutor sa Davao City. Yun po ang isinampa. Bad news, di ba? Na dismiss na noong uh, sa Davao City Prosecutor's Office. Muling binuhay ni ni ano ni DOJ Remulla. Okay. Uh, mahirap magsalita tungkol sa nangyari pero alam naman natin na mahirap magdemanda sa isang lugar kung saan malakas ang kapangyarihan ng taong binabangga at mababangga matatamaan. Kaya dito pagalingan na ng attorney nito. Ibig sabihin, yung sinampapung kaso kay, kay Buloy sa DOJ, dinismiss po yan ng prosecutor. Ngayon, uh, hindi po ako bugado pero sa tingin ko, no? Ah, uh, mapapaliwanag balang araw ng mga abogado 'yan eh. Baka bukas 'yan yung topic ni Attorney Trixie kasi ngayon lang 'to sinampay. Okay. The alleged sexual abuse and other crimes happened in 2014 and the charges were filed at the prosecutor's office in 2019. Yan. Dinismiss ito ng Office of the City Prosecutor ng Davao at sa masusing pag-aaral, Nakita natin talaga na mabigat ang basehan para ibigay at ilagay sa tama itong bagay na ito. So kinokorek ikokorek ni Remulla ng DOJ yung pagde-dismiss ng uh, ng Davao uh, Prosecutors Office. Pwede ba to ano, pwede ba to batong sa sa aking kaunting kaalaman, no? Ah, uh, kung korte po ang nagsabi, kasi tatanong nyo, di ba? Akala ko ba pag na-dismiss na yung kaso, eh hindi na pwedeng kasuhan, di ba? Sabi mo ba dong no, no double jo party? Oh, uh, sa akin po kasi prosecutor pa lang, dinismiss na eh. Hindi pa po ito dumadaan sa korte. Yun po yun eh. Kaya ah uh, sa isang banda, good news and bad news po to kay ano kay uh, <coughs> anong tawag dito kay Remulla. Bakit po good news and bad news? Kasi nakaamba na po yung ano yung uh, extradition eh. Mas mahirap po siyang uh, makalusot doon sa Amerika. Ngayon po habang nililitis tong kaso niya rito sa Pilipinas, eh na po tong litisin. Kaya dito po muna siya sa Pilipinas. Pero kung wala po siyang kaso na dito sa Pilipinas, eh pwede po siyang i-request e, uh, e sa extradition para ikulong na siya sa Amerika habang kina uh, habang uh, uh, ano po tumatakbo po yung kaso. Pero dahil nga may nakasampa na ritong reklamo hindi na siya po pwedeng makulong dun sa Amerika ngayon. Tatapusin muna niya yung kaso rito. Yun ang pagkakaalam ko ha. Alam nga namang dalawa yung inaatinan mo, dalawang bansa. Eh mas priority siya rito. Na dito siya muna mag-stay. So mamimili siya. <laughs> Kala mo mag-stay? Okay. At sa isang banda rin, dahil may nakasampa ng kaso, pwede nang uh, unless na uh, may papaliwanag ni Rizon Beros na kailangan-kailangan si uh, Pastor Kebuloy sa kanyang gagawing batas. Diba? I-justify e, nyo yun na kay na kailangan umatin si Kebuloy ng hearing. Eh, may kaso na siya eh. Pwede na niyang talagang eto na lang ang pagtuunan ni Kibuloy ng yung kaso. Kinasuhan na ako diyan eh. Di, dito ko na sasagutin sa proper court. Oh, 'di ba? Parang napagbigyan din yung kagustuhan ni Kibuloy na sampahan siya ng kaso. Ang pinoproblema ko doon, yung na-dismiss na binuhay na maguli ni Chris uh, ni Remulia, 'Yun yung uh, aabangan natin kung gaano kagaling to si Topacio ah uh, napa dismiss niya galing magsalita eh sana ganun din siya talaga kagaling sa bagay ah uh, si Topacio naman hindi nawawalan ng kaso at lahalos lahat na ipapanalo niya kaya ah uh, tiwala rin naman na tayo diyan kay Topacio okay balikan natin tong isa pa <laughs> Ah, uh, si yung nagaganap po sa Senate, no? Mukhang totoo nga po na may pagtatangka na uh, matanggal na to si Subiri bilang Senate President. Kaya lang, wala na rin siyang power eh. Kahit nakagather siya ng mga sapat na boto. Uh, Diyan kasi sa Senate Presidency, kung sino po ang makakuha ng 13 votes, 24 sila eh. Pag ikaw may 13 votes ka, ikaw ang Senate President. Kaya lang mabuhay po eh. Kita nyo ngayon. Dapat kasi at least majority ka eh. Kaya wala rin bigat to si si Subiri ngayon. Kung ako sa kanya, magre-resign na lang ako. Ibigay ko na sa iba eh. Bakit? Nagpapirma yung mga bataan niya o yung mga malalapit sa kanya senador. Nagpapirma ng uh, ng show of ano yung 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 loyalty no at ang pumirma sa resolution na manatili si Sobiri 14 so ibig sabihin 10 yung hindi pumirma 10 yung perceived na ayaw na sa kanya eh yung 10 na yun makahatak lang ng tatlo yun may bago na tayong Senate president kung hindi matatag masyado yung pinanghahawakan mo kung ako kay Subiri, eh. kasi yan yung inaano niya, di ba? Diyan nakabata yung kapangyarihan niya. Eh. Uh, sa ma, ma may papasan niya yung chat niya. Pero ng ngayon pa lang, mukhang hindi niya makukuha yung three 4 ng Senado. Kasi 3-4 ng, ng, ano, ng twenty uh, 24. So divided by three, <laughs> Kala mo, 16. Eight. Eight. Sixteen. Sixteen ang kinakailangan niyang boto para maipasa yung chacha. Ay, ah, yung economic provision niyan, chacha niyan. Kaya ganito po ang mangyayari niyan eh. Dahil 14 lang po yung, uh, yung sumama na pumirma kay Subiri, kulang pa ng dalawa yun. So ang mangyayari niyan, baka hindi nila maipasa sa Senado yung chacha, magwawala to sila tambi, Isusulong na naman nila yung uh, People's Initiative. Kasi pag bumagsak po yan, hindi, reports eh. Ay, two-thirds pala. Malay, um, uh, malay, malay. Bura, bura, bura. Ang kailangan po two-thirds. yon yon Sorry po, sorry. Uh, kailangan po two-thirds. So ang two-thirds po ng Senado ay sixteen. Yun po ang kinakailangan boto para maisap, maipasa yung chacha. Kaya yan, kung 14 lang po yun naniniwala kay Sobiri. 16 po ang kinakailangan, kulang siya. Hindi po papasa yung chacha sa usual. Yan yung kinaka kaya pa na press ko nitong mga uh, para ma-pressure yung Senate, eh. Panay press ko nitong mga congressman. Wala namang epekto yung press ko niyo dahil wala namang gano na mas marami pa nanonood sa rally. <laughs> Kaysa sa press ko ninyo sa Mas masabik yung mga tao napakinggan nyo. sino ba naman yung nagsasalita lang wala nga mabibigat doon, di ba? Oh. Pero mas gusto ng mga tao makaramdam. Alam niyo yun yung alam niyo kasi nararamdaman sa rally parang pag umaten ka kasi ng rally, parang, oh, may, may power pa kami. Hindi nyo kami pwedeng apihin. Ganun eh. Ewan ko lang sa virtual, ha, kung ganun din yung naramdaman nyo habang nanonood kayo.